To this video mga kiat, ato ning sako ng buntod, sako to ning bukid buntag sayo kay atong kanahon ng kanang kuan ba mga viewer dito pita unsay nindot pa tanawon basta buntag sayo hayag pa kayo ang kuan ba palibot klaro sa view sa kataroy bukid. Amo na ning gisakad rin mga kiat pero kami silikadsin yeah. O may kalahos dito sa babaw karon atong istingag lahos dito kita tingnan na itong lahos dito ya. Ara ay sa kalawam ni ito ubos kana lawam na siya tricky trick alam na siya market na madailos juga dito pa dong ubos di are na may kutob ato ini kadsin nahan wala may kalas na may daan dre kay no basin ka ng muhag lawag ba explore tara market ako ra exploron hamos pagignaw mo peligo nakakananda na ito sa bayon kadari tanaw na to ang view sa atbang atong tanaw ng view sa atbang mga itong hindot mag view basta pan kanang sugat sa buntag sayo yung buntag din yung mga ada dre akat atas oke lagi malahan rin ang mga view ini lapas na may mga katunga na ilapas na to itong dito ta itong kamis ni Kadin kita maubos bobo layo na gani mga katunga na ilapas naman katara muna na yung country market kira tengah peta gemay ini mau naman baru ko ana na ning lawag to mga kat may tumoy nang ganito mga kat so naabot ko maglawag kari araw hayag na maging adlaw mga kat city pamanta o pamta la city saya sumaron mga kat kita ng biodoy kita kita dari na ta ara kurog mga gamot ara mga kat mau nih makita ni madre semua ako sa kuan mo na ni siya ang kuan ang diri dapit kyo babaw pa ni sa mga ari ni Kadin tong permero ni ari may dito man ubos-ubos ara mo ni
Makita ang tayo makiat. Hanap man makiat sa kong kamera eh. Kuar mong naong klaro. Ara makiat. Nindot ba nag-view dari dapita sad. Palayo kong subscribe sa mong video makiat. Ara. I-like sad niya mong video makiat. Ara hanap makiat. Ara. Tingnas ko loyo makiat kay kuan ay an-an kani man gitawag an-an kay bunga dili an-an kanang murag bugas-bugas pandara an-an nga kanang kahoy ris mo ba buton say tawag sa inyo ana daghang kay nagbunga siya kanonon sa langgam tara makiat to morning kuan rin agay lawom gini dre makiat kad kung gisak ka umoy na kayo ni morning wami milahos ni Kajin dre tong kami di na siya magsilbi dre anya makaya ba pagtangas wala ako dala yung tangas ron kay mayroon ba kay buntag sayo hayag sa kayo makulibot nindot pa kayo tanaw ng biyo muhanap man dito dapita makat nigana na ko sa kamera na muhanap man dito tungura ara mo ni. Tara, salamat sa pagtanaw nyo sa mga video makiat. Please like makiat. Tara. Balag din nyo i-like kung now. Thank you makiat. Salamat sa pag-support nyo sa mga video.